Ayun. Na. Tanda lang. Yan, oh. Sige daw. Pangit. Ang ganda kayo. Yan ang pinakapangit kong anak. Well, you tell me that I feel to try to get you, but you're still not there melting. Naiyak ka? Naiyak ka? Naiyak ka ba? Kumusta kayo? Ako okay lang, kahit hindi. Ha? Yung tsinelas mo nasaan? Ba't nakasandal ka? Mag-hihil ka. Ayan yung black oh. Ayan na black. Pang bahay din naman. Yun na lang yan. Magaan lang naman yan. Ba't masisira? Paano ka ba maglakad? Ano bibilhin mo? Yung sa ID. You'll Tapos love kasi you, kanina you nagsusulat get. ako nag- Parang mga ewan naman to. Basta sana ma-experience yung mga nag-upload. Parang mga ewan tong mag-aama na ito. Masaya na kayo. Masaya na kayo niyan. Ay, sabi ko ma-picture tayo. Parang mga ewan, oh. Hindi sila makaganyan sa kalsada. Sinasamantala. Sinasamantala rito. Na walang mga sasakyang iba. Akala ko yung hawak ni Gia Caldero. Ay. Sayaan. Oo, sige. Parang akala ko yung ano lang, ano natin yung kaserola. Hi guys. Hi! Good afternoon mga dudoy! Good afternoon mga dudoy! Huwag niyo. Hindi mo may kami po ha. Gidi, ang ganda ba yan ng sisiyo? Kaya nga. Kaya nga. Sisiyo ko lang masabi mo ng malaking manok. I remember when I saw your face from afar. In an instant, I was changed. You with your friends, but I was taken. I embarrassed myself, but couldn't wait. And I smile when I think of the day I asked you a question and
the public. Na. Tanda nga. Yan, oh. Sige daw. Hindi, bibitawan ko na pagkakanta ko na siya. Pinatawan mo. Tawan mo ko sa tanda. Tama na konti. Tanda. Bang, hindi ko na kasi napakan. Ito lang. Yan. Okay, tanda na. Paano? O kakaibang kayo nun. Tandaan lang. Tapos tandaan mo. Napumili na yun. Tandaan lang ha. Nakatanda na bunga na ito. Kinakabahan sa'yo yung kalabaw. Pagino ka natin ha. Ako ba siya mabang? Ah, yung kalabaw! Kasi di duman ang bilo. Daw, paikot-ikot ka dyan. Ako dyan mo. Pakunti-kunti lang. Pagpaganon, pagpaganon. Pero pa... Pambira, wala itong lakas. Bitawan mo si Jasen. Ayun ang prilo ha. Prilo yan para tumulong. Iya, mabangga ka yung pinan. O, dandahan. Ano to? Iyan ako na. Ah, ikaw ate Jade. Paano yan? Yung babay boy, gili-gili ni Baba. Okay lang yan. Butas na kilikili. Dandahan. Yung si Papa kasi bago ka ha. Wala. After nito si Ate Nina. Kaya si Ate Nina mo. Yan ako na. Ayun pa may bitawan. Ano ano ko ba ni Papa? Huwag na naman. Nay na, ilang ko lang dyan. Yan. Hindi pa bibitawan? Dandahan lang. Boy, ano dyan? Boy! Ate ikot! Ate ikot! Ikot! Ate Gio naman! Sibuk ka. Oh, ikaw naman! Oh, go. Right. Tamali ko na tayo. Wala! Apel sa pas. Ano ba tayo? May magdamag tayo dito? Sige, baka Yan, mo. yan. Tapos, dahan-dahan mo. Dahan-dahan. Muna muna dito. Oh, ito dyan. Dahan-dahan pa bitaw. Ayan, ganyan ito. Yan. There's not much to do when all I can